Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Nag-propose si Ram bago siya nagpunta ng US. Feel good morning po sa lahat ng kabisyong adik na adik sa programa. Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo po akong Kathy ng Pasay. Ang akin pong katas ay tungkol kay Ram na boyfriend ko for 1 year and 8 months. Ang parents niya po ay taga California. At bago siya pumunta sa kanyang parents sa US, sinurprise niya ako sa harap ng aking mga magulang. Opo, nag-propose siya. Nakakakilig. At gusto ko itong i-share sa ating mga kabisyo. Pero may mga malungkot ding pangyayari. At isi-share ko po ito dito. Sa mga katas ng aking nakalipas. For all those times you stood by me, for all the Everyone? Sarap ng steak? Ah, Oo nga, sarap nga eh. ito pala yung steak, anak. Hindi yan ang kakainin. Chopstick yan. Ba't yan ang kinakain mo? Sabi mo steak o Yung chopstick? steak, yung abaka. Tanan mo sa akin may dugo-dugo. Kaya pala matigas. Mahilig ka nila. Ayoko lang may dugo. Hindi pagmahal mo. Pag mahal mo, kakainin mo ang dugo. By the way, excuse me po. Ano Tito, yun? tita. Uy, salamat sa steak. Ang sarap naman dito sa... Ano ba to? Tricks. Hello. Asan ba tayo? Asa bahay ba tayo? Dito tayo sa... Wolfgang. Di ba banda to? Baka lalabas si Baste. Oo nga, no? May sasabihin lang po ako sa inyo. Ano yun? Nakain pa ako mamaya na. Teka lang. Kanor pa kayong nguyanga mo na ito. Ako muna, sige. Ang tigas. Hindi rin kaya na postisyo ko eh. Akala balik. Ako na nga dito, tita, may magpapropose. Ay, may sasabihin niya eh. Ay, teka, sige, mimiyan na. Ano ba yun, mahal? Makinig ka. Ano to? Teka lang. Ano to? Ikaw kinakabahan Tito, ako. tita, tsaka sama yung best friend mo. Ang tagal. Kanor, sabihin mo, bilisan, ako'y gutom eh. Oo nga. Wala ba silang Meeting pala to. Sana nag-zoom na lang tayo. Wala ba dinuguan nito? Hindi, wala dito. Minudo? Tito, tita. Mahal. Mahal? Kathy. Mahal na mahal kita. Siyempre. Kanor, ano ba naman tong mamanugangin mo, itong boyfriend ng anak mo? Manahimik ka muna tayo. Makinig muna tayo sa sasabihin niya. Bilisan mo, iho. Waiter, Gutom na kami. ba't
nakikinig ka? Napaka-chismoso mo. Ma'am, natats ako, ma'am. Wala pa nga. Kathy, will you marry me? Will you marry me? Nagpa-propose sa'yo, Besh! Besh! Mahal na mahal kita. Mahal? Ay, so sweet. Sana all, sana all. Waiter, wag ka tumingin. Doon ka. Ano? Ano sagot mo? Siyempre naman. Ha? Of course. Yes. Yes. Mahal na mahal kita. Mahal na Mahal na mahal kita. Sabi ka naman eh. Uy, sana all. Madaling palagpag tanaling. Naman eh. Sabi mo kakain lang tayo ng steak. Siyempre, bago ako aalis, gusto kong ibabakod na kita. Di ba? Kaso. Darling, sana all. Sana all. Pakis naman, mahal ko. Diyos ko, yung postisyon mo lumipat. Oo, okay lang yan na. Sana all, Besh! Congratulations! Mahal naman, mas malulungkot ako pag umalis ka. Ang dami nating Ano ka memorable ba? na moments. Mahal na mahal kita. Oo, Mahal, balik ka agad. Pakasalan mo agad ako. oo, siyempre. Pakasalan, mahal. Pakasalan kita kaya nga eh. Kasi natin. Sana all. Bay, sana all! Ay, palakpakan na may kasamang sigawan naman yung mga customer dito. Dali, nag-host ka ba dito, Dali? Ingisip pa din naging host ka bigla. Hindi, tingnan mo, nakatingin din eh. Mahal na Huwag mahal ka na kita, lumuhod, Kathy. huwag ka na lumuhod, mahal. Mahal. I love you most. O, di ba? Pangarap ng bawat babae na mahanap nila yung true love na magpo-propose sa kanila. Tapos bibigyan ka pa ng magandang future kasi mag-iibang bansa para sa kasal nyo at para sa inyong bubuuing pamilya. Hanggang dumating po ang araw na lilipad na nga po si Ram papuntang California. Hey. Kanina ka pa umiiyak. Ano ba? Ano ba gusto mo? Sumaya ako na Di naman ako mamamatay. Ito naman. Hindi ka mamalik. Ram, mahal, please mag-promise ka. Mag-promise ka Oo, lang. dalawang kamay pa yan, oh. Hands up yan para sa'yo. Mahal, pakasal na agad tayo pagbalik. Pagbalik ko, Tagal kasi nun eh. asikasuhin ko lang doon, syempre. At least malaman naman ni mama at papa na alam naman nila eh, na nag-propose na ako sa'yo. Gusto ko rin makilala mo sila. Oo, babalik agad ako. Ayusin ko lang yung papel natin doon. Then, Promise. pag nagpakasal tayo, kasi ang plano ko kasi, gusto ko doon na. Actually, gusto nila mama at papa doon na tayo magpakasal. Kaso ako naman, gusto ko may celebration din tayo dito. Kasi nga, para naman sa side mo. Di ba? Kung ikasal man tayo dito, ikakasal din tayo sa US. Ayoko na sa US na tayo ikasal din sa Pinas, wala. Anong plano mo? Ganun mo ako kamahal? Yes, dalawa kasi. Papakasalan mo ako sa dalawang bansa. Of Mahal, baka course. naman magastos yun. Okay lang naman sa Wala. akin kahit isa lang. Ano ka ba? Mahal, alam mo, importante sa akin yung matuloy na lang. Hindi na Matutuloy importante yan. sa akin isa, dalawa, tatlong kasal. Mahal, importante sa akin yan. matuloy. Mahal, Oo naman. mahal, balikan mo ko, ha? Iintayin kita course. lagi, mahal. Of course. Ano ka ba? Mag-usap tayo lagi. Mahal na mahal kita. I love you so much. I love you so much. I promise. Umiyak. Halika nga dito. Halika, last for the road tayo. Umiyak. Sa akin ka lang, ha? Despedida ba to? Despedida. Bembangs? Oh, despedida di Bembangan. Basta akin ka lang, ha? Kathy? Aray ko, inuubuhan. Sorry. Kanino ka lang, Kathy? Kanino ka lang? Sa'yo lang ako, Ram. Kanino ka Huwag lang? kang titikim ng iba. Sa akin ka lang, Ay, Ram. ko rin, ha? Sabihin mo yan, Ram.
Ram. Oo, sa'yo lang ako, Kati. Kanino ka lang? Kay Ram. Kanino ka lang? Ram! Dating sa airport. Kanina, di ka pa rin tumigil sa kakayak. Tama na. Ganun kita Naiiyak ka, na. mahal. Oo, alam ko rin Mahal. naman. Hindi ako makatulog kaya tawagan mo agad ako paglapag ng eroplano. Promise, Mahal, promise. natatakot ako magkahiwalay tayo, mahal. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Ngayon pa lang namimiss na kita. Mahal, mababali mo ako pag malayo ka. Tatawag ako agad, okay? Promise, mahal. Alis na ako. Okay? Sure. I love you so much. I love you too. Okay? Tama na. Papasok na ako. Promise ako. Wala nga. Ako lang. Balik ka agad, promise. I promise. Love you. I love you. I miss you like crazy. Mahal na mahal ko po si Ram. At pinanghawakan ko po ang pangako niya na babalikan niya ako at papakasalan sa 2 bansa. Subalit, makatapos niyang makarating ng California, hindi na po siya nagpaparamdam. Ginost po ako ni Ram. Ganyanin niyo pa ako, sige. Sobrang sakit. Halos araw-araw ako umiiyak, hindi na ako natutulog. Depress na depress mo ako. Hindi ko siya mahanap. Hindi ko siya makausap. Ram, saan pa nga ako? Mukha kausapin mo agad ako, Ram. Please try again later. Ram. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Kilala niyo po ba si Ram? Nakita niyo po ba si Ram? Hindi namin kilala si Ram. Ay, di ba yun? Malay mo Ram! lang sinusunod. Ikaw ba si Ram? Tatay mo ako. Ram? Ikaw! Siguro tinago mo si Ram. Mars, wala akong kinalaman. Ikaw siguro inagaw mo si Ram. Siguro ikaw kabit ni Ram, no? Ram! Best friend mo ako! Wala akong kinalaman yan! Di ko po alam ba't nagawa niya sa akin yun. Ang sakit po. Pero after 4 Baliw na yung anak ko. Nabuang. Ikaw talaga. women, after 4 years, nakilala ko sa online si Stanley. 55 years old na siya. Mabait. At makajos. Alam niyo po, pinuntahan niya ako dito sa Pilipinas. I am Stanley. Ah, And I am very glad to meet you. Uy, hello, si Stanley. we need subtitle. Subtitle. Ano daw sabi ka, Nor? Hindi ako nakapag-aral eh. Hindi ko nga rin maintindihan. Sabi niya, tita, kaya nga siya pumunta dahil mahal na mahal niya. Ang ikli ng sinabi niya. Ang best friend kong si Cathy, di ba, bes? Ang swerte mo kay Stanley. Love you, babe. Thank you, babe.
Babe, I love you too. Babe, do not leave me, ha? I will not leave you. We'll go to New York. New York, New York. Ano daw, Kanor, saan pupunta sa Cubao? Hindi dyan, ibang New York yun eh. New York, saan ba New York yan? Saan yun? Saan yun? Sa New York, sa USA yan. Ano ba? Ay, Stanley, Ay, inis na ako sa nanay mo kanina pa to. Ma, listen, ma. Ako na magpaliwanag sa inyo, ma. And I will marry you. I will marry you. I love you. I will marry Ano you. daw? Mas mahal niya daw si Mary yata. Iba yun, ex ko yun eh. Aray ko. Talaga mahal mo talaga si Teka lang, Mary. tita, magpa-propose. Baka scammer naman yan, best friend, BFF. Anak, baka umiyak ka na naman dyan. Ako, Diyos ko, scammer yan. Yung Pinoy nga, scammer. Ano pa yung apam? I'm not a scammer. Ay, naintindihan niya yung Tagalog? Ano? Google Translate. Oh, show money first. Okay, Show money, okay. show money. Here. See? Give it to me. Okay, show Okay, money. okay, Dollars? Yes. Exchange first in the money changer because it might... Juicy. What? Juicy ka rin, tita. Dollars na nga eh. Okay na yan. Okay. Well, you marry daughter? Are you sure you will not hurt daughter? You hurt daughter, I hurt you. Yes. Her. No worries, I will not hurt your daughter. I love Cathy so much. You love hurts. Naku, sasaktan ka, Nor. Love scars. Oh, Love sasaktan niya ng... wounds and love Mars. Si. Mga marites kasi. Ano si? Nazareth. Who's the singer? Nazareth. Nasaret. Oh, the song. Di pa Love naman. hurts. Oh. Love hurts. You will hurt our daughter. I will not hurt your daughter. I love you, Cathy, and I will marry you. Okay? Are you okay with that? Hindi mo na ako maniwala kasi di ba galing na tayo dyan. Right now, we will marry. Right now. Google Translate. Right now, I will marry you. For you to understand that I really love you and I will bring you to New York. Okay? Where wedding? Where? Where? Anywhere. Anytime, anywhere. Trixie, do you know anything about this? Actually, basically, spiritually, eventually. Oh, let's go. I will marry you, Cathy. Me? No, not you, Cathy. I will marry you. You believe me? Hindi po eh, pasensya ka na. But I will marry you, okay? Okay, let's see. Uy, pakakasalan ka na nga. Already na nga lahat. Bakit naiiyak ka pa rin? Baka hindi pa rin matuloy. Tuloy Kahit na nga. unting Andyan oras. na nga. Tuloy na. Ano pa bang iniiyak mo? Aminin mo sa akin. Siram pa rin yan, ano? Shh. Asay nasabi ko Alam na niya nga yung ba eh. pangalan ng ex ko na kwento. Ba't mo naman sinabi kasi? Nagpakwento eh, hindi naman daw siya ma-offen. Dapat iba na lang pangalan nilagay mo dun. Trixie, ano Ano? ba to? Ito ba yung sagot? At makamove on ako kaya na. Ano? Kawawa Hindi naman. ka pa rin nakamove on sa kanya? Masama ba akong babae? Oh my God. Mahal ko sila. 40 years na, bes. Ikaw nga 12 eh. Ako nga yung umiiyak. Hayaan mo na ako. Naalala ko na tuloy. Daya mo. Paano ba to? Ituloy mo na yan. Yan ang way ni Lord para makamove on ka kay Ram at matuloy ka sa US. Pangarap mo mag-US, di ba? Yan na, oh. Paano to, bes? Paano to? Ituloy mo na yan. Ram, mahal kita eh. Ram!